Saan ka, Nay? Pangasinan ako, pero sa Bulacan ako nakatira sa anak ko. Santa Maria. Bulacan. Ilan taon na kayo nagtutungkod? Sa ano si Ilan taon na kayo nagtutungkod, Nay? Doon kayo tumingin, Nay. Taon na po ako nakatungkod. Tapos nadulas lang kayo, di ba? Tulad lang ang dagdag. Sa hagdanan. Tapos hindi ka na nakalakad. Oo, sabi ng doktor, wala nang pag-asa. Ano, Nay? Ano sabi? Ano sabi? Sabi ng doktor, wala na daw pag-asa to. Tungkod ko. Kahit kailan? Oo, naman sa- Bakit ka binigyan ng himala ni Kristo? Eh, yun ang malaki. Saan mo kami napanood? Sa Panginoon, kapagkat napanood ko Saan? sa Facebook. Kaya lang, Kailan mo kami napanood? nakarambuan lang. Isang buwan pa lang? Rambuan pa lang. Paano sumagin? Nagpe-Facebook ka? Sa Facebook, pagka kita ko, nag-text po ako sa inyo, tapos sinagot, tapos binigyan po ako ng address. At sinanda ko yung sarili ko, hiningi ko sa Panginoon. Pagkarating ako dito, gusto ko makalakad. Araw-araw na lang tulog tayo. Sinabihan ka taga ng medisina na hindi ka na makakalakad? Ano yung galing sa doktor yan? Ano yung binili mo? Pinili ko, para Magkano? na makauwi ako dito sa Pilipinas, Saan ka ba galing? sa Kuwait. Kuwait? Binili mo yan sa Kuwait? Magkano yung ganyan, Nay? Kakaiba kasi ano mo eh. 10 KD, Magkano sa Pilipinas ang pera nyo? walang 2,000. 2,000 yan, Nay? Ay, salamat kay Kristo. Salamat talaga sa Panginoon. Sige, Nay. Lakad na, Nay. Dinala niya ako dito. Dahan-dahan lang, Nay. Pag bibiglain, ayan na po si Nanay. Po, si Nanay. 2 taon na hindi naglakad. Salamat po. Oh, ayan na po yung tungkod niya. Galing ka pala na Riyadh. Sige, Nay. Lakad mo na, Nay. Diretso, Nay. Diretso. Dahan-dahan lang yung paring Nanay. Huwag mong bilisan kasi baka mabinat pa yan. Babalik ka ulit sa amin, imbis magaling ka na. Follow-up check-up mo na, bibigyan kita ng pinakamababa. Pumunta ka ng 11, ng Martes yun ay, para walang ganong tao. Pero dalhin mo na yung tungkod mo. Prank mo lang. Paalam ka na. Nay, paalam ko muna dito, Nay. Papa Jesus mo na, Papa Jesus. Yan. Diba? Ang galing mo. Hindi kinukulam si Nanay. Kung hindi bagkos, binigyan siya ng pagsubok ng demonyo. Pero naging matatag ka. Yung matatagaw ko, nakinig lang ako. Pinagdadaldalan ako ng kapatid. Ayaw mo na yun, Nay. Nakinig lang ako. Okay na po yun. Huwag na po kayong umiyak, Nanay. Paalam na kayo sa nanonood, Nay. Paalam. Paalam din doon, Nay. 2 years na pala siya. Galing kayo ng Riyadh, Nay. Wait. Sa Kuwait. Kuwait kayo? Kuwait. Hindi, marami ka ng pinuntang manggagamot, yung hindi na sinasabi. Pero totoo na hindi ka talaga kinukulam. Nadulas ka lang, tapos binayo, mekanis siya. Galing yung kay Papa Jesus, kaya rin siya nakalakad ng gusto. Gumamit kami ng hilot, spiritual, biomechanics, alignment, spiritual. Siyempre, alalahanin nyo, nadulas po siya sa hagdanan. Dulas sa hagdanan, Hindi sa ano lang kasi gumagawa kami ng assembly. sa ibang bansa. 2 years na pala siya. Kaya rin siya nakalakad dahil sa tulong ng biomechanics sa hilot. Ngayon, pinatanggalan ni Papa Jesus yung sama ng loob niya kasi pinaramdam sa akin ni Kristo na may matindi siyang galit sa puso niya. At ito naman sinabi niya ng totoo, kaya hinahangaan kita at hindi mo ito tinanggi. Kaya pinatawag ni Kristo. Salamat. At humayo ka sa pangalan ni Kristo. Paalam ka na. Bye-bye. Salamat. May follow-up check-up ka na, bibigyan kita ng 11, kasi yung 11 na yung Martes yun, wala pang ganong pasyente kasi galing kami ng malayo. Kaya bumalik ka ng 11. Pero yung tungkod mo na, wag mong itatapon yan, ipamigay mo na lang sa barangay yan o sa mga taong nangangailangan. Pero kung dadali mo talaga yan dito susunod, pag uwi mo, pamimigay namin yan sa mga taong nangangailangan. Kung gusto mo, nasa sayo, ikaw ang magdidesisyon. Pero dalhin mo muna siya, kasi wag ka munang hindi magtutungkod. Alalay mo muna kasi baka mabinat ang buto mo, ha? Mga 7 days pa yan. Yung alignment. Paalam, Nanay. Salamat. Bye-bye. Sa lahat. Bye-bye. God bless. Sige, lagyan na siya na